Ay mga kalingap, at andito tayo ngayon sa Kakawa Hospital mga kalingap, kasi andyan si Ate Julie, sinamahan siya ni Ate Rena Vlog dyan po sa loob. At mamaya po malalaman natin yung kalagayan ng kanyang kalusugan mga kalingap. Hintay po natin lumabas si Ate Julie. Ito po, para malaman natin yung kalagayan talaga ng kalusugan ni Ate Julie mga kalingap. Salamat po sa sponsor, Tita Emi, kay Mama Net and Sir James. At meron po pong isa. At para po sa pangkalusugan ni Ate Julie, yan po. At ito, napacheck up na po ni Ate, sa tulong din ng mga sponsor. Ngayon, i-update ko po kayo sa kalusugan ni Ate Julie mga kalingap. Hintayin lang po natin sila. Ayan po, ayan na po mga kalingap. Ayan na po silang dalawa. Bata pa pala, hindi yung kanina. Ayan po. At hatid po natin sa paradahan si Ate Julie. Ayan na po. Ate Julie, ba't malungkot? Mga dalagang kalako, mga dalagay. Sino na dito? Ate Julie, hatid ka na namin sa kamusta pala muna? Ay, upo ka. Ano naman po? Bago ka, Ayan. Social ka ngayon, Ate Julia. Ayan po mga kalingap. At pinagpa-check up po sila. Maghapon sila dyan mga kalingap. Maghapon sila. Okay na, Ate Arena? Siya mag-aano niya. Para alam niya kung yung naging resulta. Oo. Ano pong May mga pa din, may mga check-up pa din na kailangan. Check-up, tapos yung sa ECG niya, mayroon pa rin kailangan niya mag-fasting. Ay, fasting para dun sa blood? Sa blood niya, tapos sa... Kailan po yung follow-up? Bukas? Depende kung kailan niya available siya. Tapos yun nga, 4,000. Mag-6, tapos 6. Yung dalawa po kasi kanina pa. Tapos may follow-up check-up siya sa anong tawag doon? Sa May 2, 10 days naman. 10 days after. Magpupunta rin siya doon sa para sa kanyang mattress. Saan siya pupunta? Doon sa kabilang hospital. Dalawa kasi hospital yung pinuntahan namin. Dalawa. Anong kamusta? Okay man? Walang findings? Yung findings. Yung findings. Sige, ikaw na. Yung sa mattress ko po. Bali kasi parang normal naman po yung sa kaya lang po. Oy, dapat happy tayo, normal naman. Hindi na masasabi natin kasi bakit? Meron din po na parang yung sa thyroid glands ko po, kay thyroid glands ba yun? Yun yung nagbibigay sa'yo ng stressin na gusto mo nang minsan mawala kasi regular na. Kasi yung thyroid gland, ang alam ko dyan, kapag may problem yan yung nagkukos ng stress doon. Isa-isa yun. Anxiety. Tsaka po yung endometriosis. Mga na kayo? Opo, yung parang nagtutubo pong mga tissue sa Tissue daw. Yung tissue po sa mattress ko. Parang mga cysts, mga picos, mga ganyan. Picos sa picos. Pero tsaka bali-bali. Inverted uterus po. Baliktad yung Iba't iba man yan, may dami mo na Pero tinatandaan ko yung may ka. Ang yung natutunan tapos bali po kalingap yung pasikip ng ko, yung pa-ECG. Ano daw? Bali po, may tigresitang gamot po. Tapos kapag di daw po talaga nawala yung pagsikip-sikip pabalik-balik, through the echo na po ako. 2D echo. Pag na yun, iyaan nyo na po yun. Po yun, mabigat na yun. Mabigat na 6 plus ata. 3,600. Ay, 3. Magkano? Meron namang hindi pa tayo natin. nakakabili. Hindi pa siya nakakabili. May mga naman tayo. Ay natin, pag-pray natin. Maggagawa lagi yan si Lord ng paraan. Basta maging okay yung health mo.
Anong feeling mo ngayon, Ate Julie? Ano po, dati po lagi nakaano na po talaga sa isip ko na mahirap lang ako. Siyempre ang iaano ko po baga, hayaan ko na yan, parang gano'n. Kasi wala akong kaya na magpagamot nga po or maano yung mga ano sa akin ng doktor. Pero ngayon po nakita ko naman po na dahil po sa tulong nyo ni May. Oo, ito grabe ang sakripisyo sa'yo. Huwag mong kakalimutan yan, baka huwag mo isin. Yun yung babaguhin mo, Ate Julie. Sa lahat ng tumulong sa'yo, huwag mo silang huwag mong kakalimutan yung tinulong nila sa iyo. Kahit minsan nasasaktan ka kasi pinapaano. Ano ka lang, pakumbaba ka lang. Kasi masasaktan yung nagmamahal sa iyo, minamahal ka. Para po pagkakalingap, inisip ko din na parang dagdag pabigat na po ako kay May, dagdag isipin parang gano'n na po yung naging ano. O kasi kay Ma'am Buena gano'n din eh. Hindi ka din nagsinong nakaraan yung kumbaga napapagsabihan ka. Matagal man yun, pero yun lang yung baguhin mo. Pero syempre po kalingap, hindi ko po baga na-experience sa pamilya ko na parang may concern ba sa akin, may nagpapangaral. Kaya parang naninibago po pag ako guys sa inyo, kay Mate, na parang pinapangaralan ako, inaano yung mga mali ko. Kaya parang, syempre po, parang ano po pag ako, pero masarap po sa pakaramdam na meron po baga sa inyo nagmamalasakit na gano'n. Kaya, kahit na po sabihin hiya ako, eto po. Eto pa rin. May tapos, mga hindi sumusuko sa'yo. Si Tita Emmy. Talaga. Opo, kahit na po puro disappointed na po talaga yung mga naibigay ko po sa kanila. Tapos, dahil din po kay Mate, sa tala po ng buhay ko, naka-experience po ako na hindi ko na po talaga inaano po bagang mararanasan ko yun. Ano Mate? Nakakatuwa po kanina, yung kumain po kami sa mga inasal. First time ko lang po talaga makakain doon. Saan pa ang first time mo, Ate Julie? Sa mga inasal. Saan pa? Ano pang? Hindi na yung first time eh. Pero second time na yung kapag bumalik tayo doon. First time ko po kaya. Saan pa ang first gusto mong mapasukan? Hindi po, okay na po yun. Wala na? Okay na po yun. Sa McDo, nakapasok ka na? Ay, nakapasok ko na po ata. Si Jollibee po yung pag-ano natin baga. Yung pagsundo natin sa kanya. Yung pagsundo nyo, pamambukan. Kaya masaya po baga. Kahit ganito lang po ako, tingnan mo yung mga na-experience ko. Kamusta yung mga anak mo dun? Iniwan ko nga po yun doon. Binilin ko naman po. Patingin-tingin po kay mama po ni May. Kasi ano po, baka po kasi magpunta sa dagat. Yung mga follow-up, basta ano ka lang sa amin, update ka lang din sa amin. Ate Julie, yung 10 cm na cyst. May 10 cm na cyst. May ganun, pero... Sa Pecos yun po at ang nagtutubong mga tissue. Yun po. Pero sabi ko sa kanila, nagang sakit po, nagang ano. Tapos sabi po nila, normal daw po yung sa pagdugo. Sabi ko, hindi naman po magiging normal. Parang normal, hindi tumitigil. Opo, yun nga po. Parang namumutla na nga po ako minsan pag na ano. Sa hormones. Tapos hormonal imbalance. Nagkakaroon ng ano, yung tissue nga daw dun sa mattress. Normal daw yun. Maaalis daw yun. Dahil sa change hormone. Kaya siguro pala. Pag 30 plus to baka Ate Julie mamiminopause ka na. Menopause. Parang menopause. Ay, anong may tawag pa doon? Bago mag-menopause? At least nakita natin. Magagamot naman. Walang operation. Walang operation yan, no? Nagdadala po sa gamot. Tapos kapag ano po, ayun, thank you po. At saka ano lang, may mga blessing, di ba, Ate Julie? So ang sunod mong i-asikasuhin kapag okay na yan, syempre yung kabuhayan nyo, ano. Basta ang paalala ko, Ate Julie, kahit na ano man yung bonus na maranasan natin, dati lang tayo, huwag tayong kumbaga alalahanin natin yung saan tayo nanggaling, tapos unti-unti makakaano tayo. Lalo napanood ko na naman yung pinagmulan namin, yung bahay namin, yung ano namin. Nakakaya kalimot kasi alam mo kung bakit ko yung in-upload? Kasi para maalala mo din yung naalala ko lalo pag nakikita ko po baga yung lote doon. Hindi ko makakalimutan yun na binubuhat ko yung mga anak ko nakahiga. Kita mo sila Jamaica, panood mo. Miss ko nga po si Jamaica na makita ko yung ano na naman niya doon sa vlog ko, nakita ko. Diba? Nakakaano po. Malayo na po. Malayo na, no? Nagkaroon na kayo ng bahay, nakauwi ka na. Ng mga ibang basher. Ako na lang hindi nagbabago. Bakit daw? Ako na lang daw po yung hindi nagbabago yung buhay namin, yung bahay namin. Nagbago. Ako lang po yung hindi nagbabago. Hindi
Nagbago ka na eh. Dati kaano ka na, iinom ka na ng ano yun, ang tawag mo doon? Opo, yung Clorox. Ngayon, di ka na nag-iisip na uminom ng Clorox, di ba? At least nakaka-survive na. Hindi lang naman po kasi nakakasalita po sila kasi hindi naman po nila talaga ako as in kilala o anong mga Tsaka, ko sa buhay. dapat maintindihan nila na ikaw ay prone sa stress and anxiety dahil dun sa thyroid gland na oo, kasi kaya minsan ang tingin sa'yo OA kasi nga akala nila kasi sila normal, ikaw meron ka palang ano sa thyroid na prone sa anxiety and ano. Lahat-lahat na Kalingap. Uy, wag naman. lahat-lahat na Ate Julie. Pero okay na kasi nalaman natin yung findings ng doktor. Marami lang gamot. Ang hirap po Kalingap pag ganito, tapos doon mo kada pasok, kada bigay ng papel, bayad, pera, lagi pera. Ang hirap po. Nakipag-anuhan siya. Nakipag-discussion pa ako kasi sabi ko nagbayad na po kami, bakit pinapakita ko lang po itong ano ng doktor, bayad na naman. Ay hindi po consultation yun, sabi ko. Ay wala, ito nga po may resibo na sabi. Iba pala yung bayad. Iba po pala yun, gusto po. Mahal talaga dyan. Oo, ay talaga po, ang hirap. Ano kasi dito, business dito eh. Private po, ang hirap. Oo. Kami din. Kaya maganda po talaga maging mayaman, kaya talaga magsumikap. Ang hirap ng ganito. Kahit yung kaya lang ba, yung ano mo, anak mo, nagpag-aral mo, hindi kayo kinakapos sa pagkain, may maayos na tirahan, ganun lang naman ang buhay kapag nag-isip ka ng mas mayaman, baka di mo kayanin. Stress ka, Ate Julie. Yung ibang mayayaman gusto pangarap nila maging simpleng buhay, hindi na nila kaya. Yung mga artista, hindi na nila yung kaya kasi nandun na sila na po, sawa na sila sa pagiging ganun. Oo, yung mga Hollywood, yung kasi nanonood din ako minsan ng mga nila. That's testimony ba? Pero basta importante may kapayapaan na mula sa Panginoon. Yun. Ano man meron ka, Ate Julie. Tsaka God bless, ang dami mong anak eh. Yun yung isa yung challenge mo. Sabi nga po ni Doktora, buti nga daw po nagkaanak ako. Ang dami kong anak, tapos nagka-pecos ako. Bakit po ganun? Baka late na, no? Late na, late okay na yun at patanda man na po ako. Mm-hmm. May mga anak man akong blessing ni God. Mahirap nga lang kami pero mayaman ako sa anak. Oo nga. Pagtanda mo niyan, tapos nag-birthday ka, may mga apo ka na, sana maisipan din mo. Yun po, naalala ko po pala yun. Sila yung nagbigay ng mga damit at At pasalamat tayo kay Tita Emmy, Tito Dan, Sir James, and Mama Net. Yan. Para sa medication mo yan, Ate Julie. Medication talaga. Salamat po. Talagang God bless po. So may pambili na tayong gamot. Oo. Salamat po at mahaba pa yung buhay ko. Ay, si Ate Julie. Hindi po Kalingap kasi siyempre kung wala man po kayo naming gamit, useless po baga. Pero dahil po sa tulong ng may mga pusilak na po sa nag-sponsor, sa tulong niyo, Hindi, pasalamat tayo sa Lord. Ayaw pa talaga ako mawala ni Lord kasi kailangan ko po. Salamat po. Hindi ka pa mawawala, Ate Julie. Kahit di ka man makainom ng gamot, siyempre, hindi ka man basta-basta mawawala. Hindi ka papabayaan ng Panginoon. At bibili na tayo, ate, no? At mabili muna po kami ng gamot, mga Kalingap. Ate Julie. Sige, Ate Julie, hatid ka na. Mabili pa ng gamot. Pang 1 month na to, Kalingap, gamot na to. Sige, mabili ng gamot. Okay. Sige. Bili tayo ng Ate Julie, hanggang dito na lang. Ayan, madami kang nabili ng gamot. Madami, Kalingap po. Ito na lang hindi tayo sinusupuan ng mga sponsor. May vitamins. Meron ka pang meron ka pang mga tawag dyan, groceries. Ano kami later lang. Ito na nga po. Ayan, Ate Julie. Sa sunod, kailan ang balik mo? Sa Mayto po yun. Sa Mayto po, tapos bali para po, nga po yung sa ko. Yung sinasabing, sa stress ko. Kung madadala nung gamot. Ayan, at mga kabila na kayo. Sige, Ate Julie, pray lang. At ito, ayaw mo nang tanggapin? Sige na. Pambiling, oo.
Thank you po. At madami ka bagang anak. Po nito. Thank you po. Pero sa gamot, mayroong sponsor sina Sir James at Mama Net. Tsaka si Tita Emi din ate. Ayan, sige at ingat. Ingat na lang Ate Julie dyan pagtawid ng dagat. God bless po, kalingat.